Sarap! Woo! Napakasarap! Ayan na, naambon na! What? Naulan na talaga. Right. Magandang tanghali mga team. Time check, alas 11:25 na ng tanghali. Andito tayo sa may Capitol sa Maasin. May nilakad lang tayo, mga paperworks, mga trabaho natin. Sa mga ang daming trabaho sa trabaho natin. Alright, so pauwi na tayo ngayon. May gagawin tayo ngayon mga ka-team. Tatry natin. Hahanap lang tayo ng magandang pwesto. Mag-iwan tayo somewhere ng sticker natin dan titignan natin kung may mga nakakakilala sa atin. Saan kaya pwede? Sige, may naisip ako. Baka po pwede dun. Ito, fiesta. Fiesta. Stig ng fiesta. Yamaha. Alright. Ako po. Parang walang signal light eh. Rekta lang eh. Papunta tayong BIR. Doon tayo iiwan ng sticker natin. Natitignan natin kung may kukuha ba, kung may nakakakilala ba sa atin dito. Alright, ito yon. Ito yung papuntang BIR. Maganda kasi ditong tambayan eh. Ayun, this way to BIR office. Alright. Ito ba? Oh. Oops. May pakingham. Apaka na dito tambayan pag wala nang init, di ba? Yung hapon ba? Kapaganda, di ba? Pwede kaya yan? Oh, no? Maasin City. Apakabangis, di ba? Pwede kaya yan dun. Try lang natin dito. Yan, kukuha tayo ng sticker dalawa. Titignan natin kung may makakakita. Focus natin ito mamaya. Saan ba maganda? Yan o, BIR. So dito siguro natin sa puno ilalagay. Sige, dito natin ilalagay. Sana hindi ng hangin. Yan. Good luck sa makakita. Meron kayong pabuya. Yan o, dun. Alright, so hanapin yan dito sa barangay. Dito sa may BIR ng Team Genuine sticker. Tapos post nyo, tag nyo yung Team Genuine, o comment kayo sa video na ilalabas natin mamaya pagka uwi natin sa bahay. Yan, dito sa may BIR, may kahoy. Hanapin nyo mga kating at bibigyan ko kayo ng 1 milyon. Yan sa may kahoy dito sa may BIR, tapat lang ng BIR office. Alright, so sana hindi yun ano ba tong tawag dito, matangay ng hangin at mawala. Alright, dito sana yun maganda, Maasin City. Kasi may mga kumakain kanina. Pinili ko doon na lang kasi wala namang katao-tao. Alright, so tara, uwi na tayo. Tapat, tanghaling tapat, alas 11:30. So sa mga susunod na biyahe natin, ganun din yung gagawin natin pag may mga trip tayong madadaanan ng mga lungsod, bayan. Mag-iiwan tayo ng mga stickers, tapos pag may nakakita, nag-post, tinag tayo o nag-comment sa
video natin, kasi lalabas natin yung video na to mamaya, ibigyan natin ng 1,000,000. Alright, let's go. Yun, samahan nyo ako sa biyahe ko ngayon. Sana hindi tangayin ng hangin yun. Napakalakas pa naman ang hangin dun. Sana pinicturean ko yun, no? Pero okay lang, naka-video naman eh. Mas goods yung naka-video kaysa picture lang. So let's roll. Sound trip lang tayo gamit itong Forest Bluetooth intercom natin. Ilalabas din natin yung review natin sa Forest intercom na to. Hindi pa kasi natapos yung footage eh. Kailangan ko pa ng siguro mga 2 footage na nagmumotor kaming dalawa ni my love kung saan naabutin yung distance ng Bluetooth intercom na connected at clear pa yung pag-uusap namin. So na-try na namin to, na naka-angkal si my love. Goods na goods talaga. Kung naghahanap ka ng budget meal na Bluetooth intercom na makakapag-communicate kayo ng OBR mo, ng angkas mo nang hindi nagsisigawan, etong Forest Bluetooth intercom, ito ang bagay sa inyo. Budget meal, taka goods na yung quality niya. Pwede na. Disadvantage lang nito kasi one way lang yung channel niya, yung Bluetooth niya. Meaning isang device lang talaga yung pwedeng maka-connect sa'yo, saka doon sa isang connectan lang talaga. For example, pag naka-connect ka doon sa cellphone mo, yun lang yung makaka-connect. Pero kung naka-connect ka naman doon sa mismong intercom, diba, yun lang din yung maka-connect. Hindi tulad ng mga mamahalin na intercom na pwedeng makonect sabay sa isang device na intercom saka sa cellphone, di ba? So sa price naman itong Bluetooth Forest Bluetooth intercom, goods na yon kasi budget meal lang siya. So maghahanap ka pa ba ng ibang feature sa ganun na presyo, yung budget meal lang. So expected na yan na ganyan lang yung mga feature niya kasi kaya nga budget meal lang, di ba? So ang importante lang naman doon is nakapag-communicate kayo ng ayos ng angkas mo or ng fellow rider mo, di ba? Yun lang naman yung pinaka-main na rason o pinaka-main na function nitong intercom na to, di ba? Alright? So, let's go! Sound trip lang ako kasi nakakonect ako dun sa cellphone ko din. Music habang bumabiyahe para hindi tayo antokin, di ba? Nakakantok na kaya pag ganong mga oras, itong oras nakakaantok na. Kaya perfectong intercom na to para hindi ka antokin. Nasira na yung yung battery ko na original ng GoPro. Gahanap na naman ng battery na bago itong GoPro natin. So yung gamit ko yung dalawa na lang yung ano bang tawag dito? Anong brand ba dito? Nakalimutan ko yung brand. Itong dalawang GoPro batteries ko. Talagang GoPro battery na original, wala. Na gano'n na talaga, na loloko-loko na. Hindi ko alam kung bakit. Lumobo kasi siya. Lumobo yung original na battery. Hindi ko alam kung bakit lumobo original naman siya. Yung mga yung mga aftermarket na batteries hindi naman lumobo. Pero yun nga lang. Maliit lang yung lifespan niya. Hindi lifespan, yung battery span niya. Siguro abutin lang ng mga, kung suswertehin, higit 1 oras, di ba? Pero mostly mga mga 30 something 40 minutes yung itatagal ng mga aftermarket na GoPro batteries. Libho Hill. Alright, let's go Red! Takbo! Puts na ako dun! Satisfied na ako sa takbo ni Red. Sarap! Sarap!
watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain. Woo! Napakasarap. Iba talaga yung naibibigay na saya ng nagmomotor. That I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. Ah! And Woo! fight and die for the things you know you love. Sarap, man! Woo! And see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right. And see life do what you What? Yeah. want. So give me all the scars on my Eto, may mga ginagawa dito. Dahan-dahan tayo dito. May mga defective roads dito. May ginagawa. Alright, Hadzeritista. Shout out. Pakaitim naman ang usok mo, man. Para kang ano, parang ata ng octopus. Ang usok naman ng tambutso mo, man. You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always they need Woo! replacement. Sarap naman nun. Lives can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide. Yung ganun lang. Generation. Para safe. Dito, dandahan tayo dito kasi maliit yun ng kalsada dito eh. Dun sa tent, apakaitim na ng kaulapan. Foot tracking na yan. Parang naulan na. Hindi pa ako nagdala ng kapote kasi sobrang init talaga kanina. Parang aabutan tayo ng ulan ah. Naulan na dun oh. Ayan na, naambon na. Yan, naulan na talaga. Naulan na mga katim. Nandito pa ako sa may Matalom. Oh my God. Eh, wala na. Putik na yan. Rekta, rekta, rekta. Wala na yung ulan. Maambon-ambon na lang. Tapos, yan o. Lumiliwanag na ulit. Walang iya talaga. Doon tayo sa bato. I-check natin yung battery ng GoPro natin. Baka wala na to. Ubus na to. Check na lang natin dito para makapag-charge tayo. Agad-agad. Alas 12 na pala. Check na muna natin dito, man. Tignan natin yung wire. Charging port. Kailangan pala natin bumili ng bagong baterya ng GoPro natin kasi naglulok ko na yung isang battery ko. Doon pa naman original. Paubos na nga. Pero kaya hanggang hanggang yun. Tara, biyahe ulit. $12.05. Nasa may 2 bars na ako. Dito na ako sa may na to. Nalagpasan ko na yung proper ng Matalom. Papunta na tong bato. Baka part na nga siguro to ng bato eh. Di ko kasi kabisado tong mga lugar dito. Yung lang, yung mga talagang lungsod nila. Yung mga LGU, mga proper town. Yan naambon-ambon na naman. Hindi na yan ambon, ulan na yan. Oops.
May kahoy man. Ay nako, wala na naman. Wala namang masilungan dito. Ito yung masaklap pag nagmumotor ka lang eh. Yung ulan. Naku, isang bar na lang pala. Lang iya, isang bar na lang tala. Lobat na. Puro lobat na. Yung battery ko, lobat na. Cellphone ko, lobat na. Etong motor ko, palobat na din. 1 bar na lang. Dito, change muna tayo ng battery dito. Ganito katahimik ang Pamahawan Curve pag walang tambay. Walang tambay, ganito katahimik, ha? Aliwalas. Alright, nandito tayo sa may Pamahawan Curve mga katim. Katapos ko lang mag-change ng battery. Nalobat eh. Tara, tuloy yung biyahe natin nang hindi tayo maabutan ng ulan. Napakalaking ulan, no? Yan, no? Malaking ulan. Tapos isa na lang yung bar natin, no? Tapos nagbi-blink-blink na. Putaking na yan. Alright, Pamahawan Curve. Oh. Oh. Buntok. Nagpalit sa sudan. Unleaded 100. Bye-bye. Pasok na tayo sa Sugod Town proper mga katim. So dito na tayo sa may buntok. Ano na to? Barangay, anong barangay na ba to? Olaybars na yan. Anong barangay ba yung Olaybars? So nasa buntok na tayo. So yun, dito na natin tatapusin yung vlog natin sa araw na to, sa episode natin yun mga katim. So good luck sa makakuha ng stickers natin dun sa may maasin, dun sa may BIR office. Pusin na natin tong vlog na to. Salamat sa pagtangkilik, pagsuporta at pagpanood dito sa channel natin. Sana ay hindi kayo magsawang suportahan ng Team Jamelin at mararating natin lahat yung mga pangarap natin. Alright, so tiwala lang na magagawa natin lahat. Sabayan natin ang pagsisikap at pagpupursige. Alright, you know the drill mga ka-team. Like, share, subscribe. Peace out, ingat sa lahat and magandang araw mga ka-team. Peace.